Oh my God, oh my God, oh my God, no? Oh my God, daw tanay mga kabingka. Hindi tayo. Money, the best hotel spice, no? 2,000 years Kami mga later. kabingka, natakaroon rin sa may Matina at Dayaw. Tunay matilawan ang pinakamalaking nakita na ko sa social media nga chicken burger daw mga kabingka, ang Chiquita mga kabingka. Tunay tilawan o isa kalami, no? Nakita na ko dito sa social media mga kabingka, kay lamig daw kayo mga kabingka. So tara, food trip tayo dito sa may Matina Playa ng Dakbayan sa Durian. Let's go! Kopya man ni popcorn mga kabingka. So natakaroon rin sa exciting portion mga kabingka sa Chiquita mga kabingka, no? Mao ni ang katong nagtitrending na oh my God, oh my God, oh my God, no? Oh my God daw tanay mga kabingka. So tilawan na to, worth it or not worth it. Let's go mga kabingka. Oh my God, oh. Chicken burger, let's go. No? Oh my God, yeah. This is huh? Price. Yeah. Juice. Dami eh. So, napo-taste ano yun? Napo-nagbaldan pa. Money, the best hotel spice, no? Let's go. Hindi tayo. So, kailan kaming ka? That is sponsored mga kaming ka. Digit na sa sponsor pero wala pa yung ganun sa kaming ka. Hindi ko kaya. Huh? Tama din ganyan dito sa social media. Oh my God, yun ay kanin. Ginoo to. Lord. Tapang, oh, lami kayo, oh. Nga? Oh. Kalami kayo. 100.1% mga kabingka. Kalami. Ha? Nga. Ito po si DJ Martin, the place to be, oh. No? Pasig sa sunod bulan mga kabingka, wala na sila dire. Kung gusto mo mga kabingka, tuwan dito sa MTS mga kabingka, no? Matina Square mga kabingka. So, for more details mga kabingka, i-check ang ilang Facebook page mga kabingka. Ito po si DJ Martin the Place to be. See you in next my food adventure mga kabingka. Pamush ka ito. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.